<laughs> okay. Buongiorno. Buonasera. Uh, Thank you very much. Yeah. Grazie Ronald for joining <laughs> us. Okay, let's talk about this. Let's talk about this. So in the coming week, BBM will be, guess what? Traveling again and on April 11 and 12, Nasa White House show, and together with Japan and together with President Biden with Fumio Kishida, there's going to be this trilateral which I call Jafos, Japan, Philippine, US. trilateral and uh, base sa mga alam natin mukhang confirmed na na shortly after this trilateral meeting sa White House magsasign ng Pilipinas at Japan ng isang reciprocal access agreement under which potentially I'm saying potentially because there's still a lot of um, domestic dynamics in Japan the Komito Party might say no against it but potentially Japan may not only expand drills and exercises with the Philippines not only expand Defense equipment uh, um, exports to the Philippines, but Japan may also look at its own version of visiting forces agreement, or even rotational access to some of the bases in the Philippines. Even though the Japanese Foreign Ministry has denied the rotational access part, but I won't be surprised. All of these things will be part of the discussion, um, coming um, uh, next week. And the other thing is, uh, Ambassador Dito is Biden administration is really trying to tie in. Marcos into the Taiwan question. Now, wag na kayo mag-dram, mag hanas-hanas mag dyan. Eto na, kailangan natin mag-prepare for Taiwan. So, bigyan na kami ng access at bigyan namin kayo ng armas. Let's go, let's do this, right? So, are you worried about this? Are you happy about this? Are you um, uh, reprehensive or anxious about this? Because ako medyo may mixed feelings ako dito. Eh. Baka may, again, all of us don't like the bullying of China. Hindi rin tayo agree dun sa mga pa leftist na US ang sinisisi sa lahat ng problema sa mundo as if yung China walang agency, walang morality, whatever. But still, de ba? Baka naman BBM is going a little bit too fast here and, not, and you might get locked into this. Well, uh, una, ay importante yung, uh, yung meeting na yan for BBM. Dahil uh, may isang columnist nga, kilumpara yan dun sa uh, treaty sa Malta no with uh, Stalin with uh, Rose, Roosevelt and with Churchill si Churchill yung pinaka least important pero ang ganda ng value added sa kanya doon sa dalawa niyang kasama no yung dalawa niyang more powerful na kasama uh, may isang column eh iba yan no uh, apples and oranges maganda yung image ni BBM kasama yung uh, Prime Wait, Minister. Wait, hindi the Tehran conference yan. I think sa Tehran sila nagmita yung tatlo na yan. But anyway, Yalta I think you're saying. Yalta. It's yeah, yeah, the Yalta yeah, yeah. and the Tehran. Yes, yes, correct. Yeah, yeah. yeah. Tapos uh, ang ang ma, ma beneficiary dyan ay uh, si BBM dahil siya yung pinaka junior junior partner, no? Pero na sa in the global stage parang, parang parang ka-level niya si Biden at si si president or prime minister ng Japan. So, uh, yun yung point. Ikalawa, Shiba, I, I doubt kung sa Pilipinas ay positive yan. No? Because, uh, ang tingin dyan ng mga Pinoy, another travel. Hindi naman nila ma-appreciate yung, uh, yung importance niyan eh. No? Maraming mga Pilipino. ang ma uh, makikita lang na, oh, biyahe na naman. No? Biyahe na naman. Last month, apat ang biyahe. No? Uh, ang kaya lang tumapat yan, yung uh, Richard Haydarian, no? sa kakabiyahe. No? Kaya, ah, uh, yun yung magiging tingin. Just yes, to clear, no? okay? Hindi ito. <laughs> <laughs> ito dahil sa mga unibersidad, mga educational. Uh -oh. ano. Uh oo -oh. Tapos ang hinahanap ng tao, where's the beef? Where's the beef? No, Sabi nila, ay, uh, uh, out of the 100 billion dollars na commitments, may pumasok na 14 billion. Sabi ni Pasqual Pascual. Pero nasaan yun? Where is it? Hindi natin mahanap yung 14B. No? So ang titingnan dyan ng mga tao is where, the, where is the beef? Pero yung ikaapat na tingin ko pwedeng maging positive ay uh, for the first time, nagiging emotional yung issue ng West Philippine Sea as never before. No? at uh, tumataas hindi lamang sa ratings, tumata tumataas in terms of emotional content. Kaya hindi ako magugulat kung in the next election, sa midterm, and in 2028, the geopolitics, the foreign policy, the West Philippine Sea will be an election issue. Dahil before, lahat ng election natin, hindi naman naging issue ang foreign policy. Eh tingin ko di, ah uh, itong parating ng mga election, midterm and 2028, pwedeng maging uh, election issue because of the emotions, because of the emerging patriotism ng mga Pilipino dahil dito sa aggression. Yan yung pwedeng gamitin ni BBM para mabawasan yung, yung slide ng kanyang approval. No? Gamitin niya yan pang kontra ron sa slide. At gamitin niya yan going into the midterm election. Ipinta niya yung kanyang mga kalaban na pro-China ipinta niya yung kanyang mga kalaban na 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 kuwan? na betrayal of the Filipino people. So, yun yung kwan. Bagamat kung uh, titignan natin yung uh, personality ni BBM, hindi siya ganoon eh. 'Di ba? Hindi siya Richard Haydarian or Ronald Diamas na palaaway. 'Di ba? Hindi siya ganoon eh. Pero nakita rin natin itong nakaraang buwan na nag-scale up na siya. 'Di ba? Uh, very sharp yung kanyang banat eh. Tapos very sharp yung kanyang uh, yung kanyang pagkuha ng support sa mga Pilipino sa issue ng West Philippine Sea. Kaya tingin ko itong fourth variable na ito uh, uh, more than the meeting itself, more than the the importance give, given to him. More than the trip itself, itong uh, ito yung pwede niyang idikit diyan. No, the emotion about the West Philippine Sea, about Chinese aggression, the emotion about an emerging new patriotism, no. 'Yan ang gamitin niya. Yeah but uh, emotion directed in a certain way right the implication being the other side are china's puppets yes last yes last time I yes. checked, this month the other one is planning to go to beijing again yes so yes i suspect china doesn't need him anymore kasi mukhang used <laughs> to sila i don't yes. know if he's still invited but yan diba, yung pagkalam natin diba? Gamitin pumipitinan niya yung vulnerability na yun ng kanyang mga kalaban hindi lang ng china at gamitin niya yung uh, wellspring of uh, emotional support sa issue ng West Philippine Sea. Ang tingin ko, uh, nag nagsisimula siya mag-scale up. Na, nakikita ko rin yung kanyang communication na uh, team, yung PCO, nagsisimulang gamitin yan. No? Uh -huh. Yeah, yeah clear. And, and, also yung mga ibang politiko ah, na nakikiposition for 2025. Alam na natin sino mga ito. Ito yung mga tahimik dati. tas ngayon biglang bayani ng lahat. Yes, um, no. Pero alam nila, vulnerable sila. No? Eh. Uh -huh ang ang ko lang it has to be really I don't want to term use the term weaponized but it has to be really explicit na yes. para sa bayan has, yeah. Abilay yung mga traidor essentially it be, yes it has, it has to, to be, be like weaponized that. at saka quick burn ako pwede kong gamitin yung salitang weaponized mm, guess good... ko naman ako diba pwede naman eh. <laughs> <laughs> no, no, diba I mean <laughs> do you have to be you have to quick it burn it has to be quick burn hindi to pwede slow burn diba yeah. Okay, huh? yeah, The slow burn is not working. Look at these numbers. It's going down. It's, you know, the the uh, Hirap pa rin si BBM, eh. so Okay, last year, nagsabi siya na sabi sya na mag-cabinet rebump sya. Paano? Nag-deep sya last year eh. Pero hindi nangyari, eh. no? Hindi nangyari. Gayon, baka ko hindi kung hindi sya mag-cabinet, No? Ay magpapatuloy ang dip na yan. But then again, I mean going back to this issue of uh Philippines, Japan, U.S., ang worry ko na naman, ang mangyayari dito is puro naman boots and bases ang pag-usapan. Yes. Kailangan yes. E talaga yung... natin pera sa economy, e economy natin. Dahil yes. Alam mo naman yung banat ng kabila. Ang banat ng kabila, Eto naman mga Amerikano, wala naman pera mga yan. Mga Hapon naman, wala na rin mga yan. They have China to put talaga, their China, money China, where China. their mouth is. Diba? They have to put their yeah. money where their mouth is. Dahil di pa natin nakikita eh puro commitments eh. Yung galing dito si Kwan, si uh, sino ba 'yun? Secretary of Trade ng US. Yeah, exactly. Um, eh. Yeah. si Ray Raymundo, no? Secretary Yeah, Raymundo, exactly. Yeah. yeah. May dala siya na imbis in na initially kasi 200 businessmen 'yun eh. Ang dinala niya 30 uh, including Apple the app, no? Uh, at uh, yung 30 na 'yon, hindi manufacturing, no? Uh, pandit siya, no? So, wala masyadong impact sa economy. Eh, kung ganun yung, yung i-deliver ng US sa atin, medyo kapos. Medyo kapos. Tapos, hihimukin tayo na sumama sa Taiwan issue, no? Na, na hindi united yung Pilipino, no? West Philippine Sea, na unite tayo, no? Pero sa Taiwan, divisive yan. At pwedeng gamitin ang mga kalaban niya na, oh, yung presidente natin, dadalin tayo in harm's way warmongering, no? Et cetera, et cetera, So, ingat siya dyan. Ha? Ingat siya. Uh, dahil, uh, the optics is bad if it's just purong uh, defense, defense deals. At purong mga tayo lang mag-host ng mga ibang ano ibang bansa ganun ganon de that's that's yeah, yeah. a problem It, they have to, they have to show some economic issue some non-military issue para hindi mo hate hate sa China lang or puro mga away away or war ang dating so they really have to have deliverables. I don't know if they're pulling the right strings to tell Japan and US na hindi pwede boots and bases lang. And also, yeah. and the idea of Japanese troops back in on in the Philippine soil. I mean, I don't yes. think it's gonna happen anytime soon. But yes. can be weaponized by the okay. Makapili Club. Ironically, yes. Makapili oh, Makapili two point pala pro China kasi tonga yeah. yung Makapili na first pro Japan. Yeah. Alam mo yung balikatan ngayon is very provocative. Ano parang uh, sila sa border ng EEZ. Eh. 'Di Doon sila pupunta itong balikatan na ito eh. At mukhang part ng balikatan pupunta sa norte. Sa teritoryo mo, Big R, no? Pupunta sila diyan, no? So, uh, it's a scaling up, pero wala namang scaling up in terms of economic investments, 'di ba? Eh, yun nga eh. So, I I hope na intindihan din Ang, ang problema kasi, yung mindset siguro sa, sa Amerika is Ah, Pilipinas naman, so, kailangan naman tayo ng na mga yan sa military. So, kahit anong bigay natin, hmm. okay naman yan. Tapos yung mga Hapon naman, eh, matagal na namin binibigay mga Pilipino. Bala <laughs> pero wala na tayong mabigay. Di ba? Kasi nag-shrink na yung population nila. Nag-shrink yung economy. Hmm. Di na sila number three. Di na sila yeah. number two. May limitasyon din But, ng Japan. Diba? they're technically in recession now. Oh? Actually, both are recession. Germany and oh, Japan. Yeah. Except mas worse yung Japan kaya nag-bump up yeah. yung Germany to number three. Kaya nga weird ng feelings ng mga alaman eh. Pababa yung economy nila pero umakit yung ranking nila. because <laughs> situation ng Japan, diba? So it's yeah, a very, yeah, really, yeah, weird yeah. feeling that people <laughs> are having there. But yun nga Japan is putting billions of dollars into semiconductors, etc US is. But most, yun na naman yung feeling ko, Ronald eh. Pero yung mga investors nila pumunta sa Vietnam. Vietnam! Pumunta sa I India. Am. Oh, imagine, oh, eh, wala naman paki sa atin, wala paki sa US. Uh, hindi, wala naman paki sa mga ginagawang ng China yeah. yung iba dyan. Eh. Thailand, pro-China yan. Eh. India, pero, yan. Pero as usually, pinag-uusapan natin sa mga previous episodes last year, kailangan din naman lang konting improvement sa ating comparative advantage. Yeah. Diba? Kailangan din naman natin ng konting, we have to meet halfway. Diba? Kailangan din natin ng deliverables. No? Uh, ease in doing business. daming pipirmahan, daming humihingi no ah uh, 'di ba uh, at least konti man lang infrastructure no uh, mukang nag-improve naman yung ating uh, entry point yung airport natin no nawala na yung surot tsaka yung mga daga no kaya dahil <laughs> lang tataas yata yung airport tax na naman natin oh ayan na naman <laughs> tayo eh wala naman libre sa atin pag may gumanda doble yung presyo uh -huh. again Ronald yun nga yun ang, yun ang pinaka worry ko talaga dito na there has to be really or i mean ako ang ang term ko jan is strategic scouting diba yung parang sa sa sports diba yung isa scout mo yung hindi yung perfect pa yung may potential pa alam mo na kung ilalagay mo ng konting trust and confidence akin gan pero as you correctly pointed out that talent that unvarnished talent that rough diamond also has to do something for itself which yeah, yeah. brings us to the ultimate question ronald in a situation when you have a president na his instinct his temperament is conflict avoidance risk averse And then, yung kabinete mo, well, may sariling pag-iisip lahat mo yan. So, maybe he should have a hatchet man. Maybe he should have his own kind of a conciliary to really... Kasi yeah. Yeah, if you want to clean up the system, like kunyari, tingnan mo si Modi. Mayroon siya, amit siya. Parati may number two ang mga ganun tao, yung mga populist na disruptive. Yeah. Ardoan, may... See, eto wala eh. Wala siyang number two na hatchet man na can go after oligarchs, can go after drug lords, can do some difficult deals here and there, right? May tunay yes. big strategy. Wala siyang ganun eh. Yes, yes. Uh, sabi ko nga uh, previously, di ba? Wala siyang tunay na ruling party. Di ba? Wala siyang uh, tunay na ruling koalisyon. At wala siyang tunay na uh, political strategist. At saka whip. No? Uh, yung uh, talagang, uh, ito, yung, uh, ito yung lulusog. No? Ito yung attack dog. Di ba? Uh, halimbawa, for lack of a better example, parang uh, Atrilyanes. 'di ba? At na attack dog, 'di ba? Yung ganun. Wala siyang ganun eh. Wala yung uh, yung uh, position for uh, office for political affairs bakante, 'di diba? So lahat wala ka. Wala kang ruling party, wala kang ruling coalition, wala kang uh, political uh, operatives, no? Strategies, etc., no? Baka kayang punuan ni Big R yung ganyang klase ng vacuum. hello, hello. I cannot. <laughs> Submit <laughs> mo na yung TV mo, ano? Ay, ano naman. Sir Ronald. Kasi baka kunin pala yung gadon yan. Alam mo, Sir Ronald. Ewan <laughs> eh, ko kay gadon. Umaasa na lang siya ng gawin 80 senators para may pagkasa siyang pumasok dyan. Pero, so. <laughs> you know, from out of nowhere, di ba? Tahimik at tahimik siya since na-appoint siya. Biglang nagsalita na lang something ludicrous. No? Uh, even surprising for a guy like him. I mean, it, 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 their levels. nagahanap <laughs> siya ng importance, eh, no? Talaga na, Kasi hindi siya na, pinapansin ni President. Very pathetic, no? It's very pathetic, no? Usually, yung mga ganyan, yung Middle Ages, no? Yung ganyang klaseng uh, pathetic, ay they fall on their sword. No, dito ase puko. Eh <laughs> mo no? naman to. puko, no? Pati yung sword yata nito, medyo palpak ng sword nito. Para para si Ronald. Alam mo oh. naman si BBM snob 'yan eh. Kung hindi ka socialian, nagaling sa posh mga ganun. Hindi ka papansin niya oh. kahit adviser ka. Uh, Kasi sobra kang yabang, tapos wala ka naman laman yun lang yung problema. Uh, di ba? Okay na naman mag magyabang ka, pero yung uh, meron kang dahil Mayabang ka, yabang mo lang ha, no? Wala ka pang laman, no? Eh doon ka sa kwan, doon ka sa doghouse. Ayan tayo. Okay, Sir <laughs> Ronald, speaking of which, um, let's do a super mini episode short. Kasi, um, as you know, ayon kay Bulljack, eto na, magbubulgar na sila ng mga pulvoronic videos. Pag-usapan natin. oh sa si June. Sa si June daw. Sa si June. Ay, akala ko uh -huh. Aprilan mo talaga. Sige, pag-usapan natin. Very shortly. Very shortly. As in promise.